Kumusta mga ma'am sir? Papa Jadder po ulit. Narito na ang ikalawang bahagi ng ating pag-uusap tungkol sa ating bibig. Handa na ba kayo? Let's Filipino! Unahin natin ang ating mga labi. Ang ating mga labi, kung natatandaan nyo, ay bahagi ng ating bibig. Gamit natin ang ating mga labi upang tayo ay sumipol at paghalik. Mwah! Kadalasan, mapapansin sa ating mga labi kung ano ang kasalukuyang nararamdaman natin. Tulad nito. Ako ay nakangiti. Malamang, masaya ako. Kung malungkot naman, ganito ang itsura ng aking mga labi. Nakuha ba yon? Mahusay! Sa pagngiti, mas maganda kung isasama natin ang ating mga ngipin. Tulad nito. Di ba? Mas mukha akong masaya. Kumpara dito. At tulad nga ng nabanggit natin dati, ang ating mga ngipin ay gamit sa pagkain. Gamit natin ang ating ngipin sa pagkagat. Arr! At sa pagmuya. Ugaliin natin na itikom ang ating bibig kung tayo'y kumakain. Tulad nito. Yan. Sumunod naman ay ang ating dila. Ang dila ang dahilan kung bakit tayo ay nakakapagsalita. Kung wala tayong dila, napakahirap upang tayo ay makapagsalita. Ang isa pang mahalagang gamit ng ating dila ay ang panlasa. Nalalasahan natin ang ating mga kinakain dahil sa ating dila. Dahil sa ating dila, ang pagkain ay maalat, matamis, maasim, o mapait. At dahil bahagi ng ating katawan ang ating bibig, kailangan natin itong linisin. Ang tawag sa paglilinis ng ngipin at ang loob ng bibig ay ang pagsisipilyo. Kailangan natin ng sipilyo o toothbrush. At syempre, toothpaste. Ang iba naman sa atin ay gumagamit din ng mouthwash. Pangmumog. Ang mouthwash ay hindi iniinom. Pinangmumumog lang ito. Kaya kailangan mong idura. At dyan nagtatapos ang ikalawang bahagi ng ating pag-uusap tungkol sa ating bibig. Kung hindi mo pa napapanood ang unang bahagi, panoorin mo na. Ano pang hinihintay mo? Hanggang dito na lamang. Paalam mga ma'am sir. Kita-kita tayo ulit ha. Paalam! Sa pagmuya, at pagmuya.